tayo ng Math-aral. Sa Math, walang maiiwan. Math-sayang Math-aral tayo ng Math-tuto, upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina, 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 Math-aral na tayo. Okay, ito po ang Project SOAR Quarter 4 Week 6 at ako po muli si Mr. Jimenez. Okay, mapapansin niyo po yung emoji ko nakalagay yes. Ito na po ang ating huling module sa ating CLAID module. This is the week 6 at ito po ang last module natin. Okay, enjoy viewing. Ang ating pong fourth quarter week 6, it's all about the problems involving oblique triangles. Ayan po. Kung papansin niyo po, yung last 5 weeks po natin, which is the first week is the 6th trigonometric ratio, second week is the special angle, third is the angle of elevation, fourth is angle of depression, and the fifth is the real life application of angle of elevation and depression. And then lahat po yon is all about right triangle. Ngayon po, ito pong last week po natin, it's all about the oblique triangle. And po, bago po natin simulan ng ating lesson, let's have our objectives for today, or rather than objective for today. We have single objective po, that is solve problems involving oblique triangles. And kasi po magpo-focus po talaga tayo ngayon sa oblique triangles. Ayan po. Ngayon naman, dito tayo sa ating lesson para sa araw na ito. Tulad ng sabi ko kanina, ang lesson natin ay umiikot lang sa oblique triangle. Ano nga ba ibig sabihin ng oblique triangle? Oblique triangle is a triangle which doesn't contain any right angle, and it can be classified as acute triangle and obtuse triangle. Now, acute triangle, a triangle whose angles are all less than 90 degrees. Pag sinabi naman natin obtuse triangle is a triangle which one of the angle is more than 90 degrees. Ayan po ang pinagkaiba nila. Ngayon naman po, yung last 5 weeks po na topic natin is umiikot lang sa right triangle. At ang ginagamit natin na formula doon is the trigonometric ratios and the Pythagorean theorem. Now, pwede ba natin gamitin yun dito sa oblique triangle? Hindi po, kasi si Pythagorean theorem and the 6 trigonometric ratios are focused on right triangle only. Pwede lang natin silang gamitin sa right triangle. Pag hindi na right triangle ang given, kung oblique na po, ang gagamitin natin na formula or para masagutan natin yung missing side nito, ito po, law of sine. Now, bago po natin i-discuss yung law of sine, tignan nyo po yung triangle dito sa left side. We have triangle A, triangle B, triangle A, B, C. Ayan po. Sana marunong na tayo mag-name ng triangle and its side. Kung papansin nyo dito, yung angle A, ang kanyang opposite side is yung side A, which is yung small letter ng ating angle A. Angle B, ang kanyang opposite is yung side B. And the angle C, ang opposite nun is yung side C. Ibig sabihin po, pag sinabi nating big letter or capital letter, it refers to the angle. Pag sinabi naman nating small letter,
it refers to the side. Ayan po, sana po marunong na tayo mag-locate neto or mag-name ng triangle and its side. Kasi po, pag nasanay na tayong magpangalan pa lang neto, yung pinaka-basic pa lang ng pagpangalan ng ating triangle, madali na po natin masasagutan si law of sign. Okay. I have here the law of sign. A over sin A, B over sin B is equal to C over sin C. And po, sir, bakit ganun po? Yung ating nasa module is yung may sign po, yung nasa numerator, and yung ating side ang nasa denominator. The same lang po yun. Ito po, tignan nyo po ito. Yan, sin A. Ito po kasi yung nasa module natin. Sin A is equal to, sin A over A is equal to sin B over B is equal to sin C over C. Yan. The same lang po yan dito sa binigay ko na ito. Sir, bakit po sila mag-the same? Yung isa po nasa numerator may sign, and then nasa denominator naman yung ating side. The same lang po yun kasi this is a ratio. Lahat po ito is ratio at proportion po sila sa isa't isa. Kapag yung isa po is ni-reciprocal natin, dapat po lahat sila i-reciprocal nyo din para po maging tama yung ating formula. Kaya this set of ratios or the proportion, these proportions is equal to this proportion. Kaya kahit ano po gamitin nyo dyan, the same lang po ang lalabas na sagot. And po, now, dinisect ko na po yung ating formula para hindi na kayo masyadong mahirapan. We have A over sin A is equal to B over sin B. Now, pwede po natin i-interchange to. Pwedeng nasa kaliwa yung B over sin B, and then nasa right side ng ating equation ang A over sin A. Pwede po yun. And then, kahit po yung ating B over sin B is equal to C over sin C. And po, pwede din po silang magpalit. Pwede yung nasa kaliwa, yung C over sin C is equal to B over sin B. Ganon din po doon sa pangatlo. A over sin A is equal to C over sin C. Ganyan po. Pwede po sila magpalit. Depende po sa hinahanap o kung saan kayo mas komportable na equation. Now, katulad po ni Pythagorean theorem and the 6 trigonometric ratios, pwede lang natin silang gamitin sa right triangle. Si law of sign is may limitation din. Hindi po sa lahat ng example for the oblique triangle ay pwede natin siyang gamitin. Pero hanggat pwede pong gamitin si law of sign po ang gamitin natin. Kasi kung mapapansin nyo naman, mas komplikado po or medyo mas mahirap gamitin ang law of sign kaysa kay law. Medyo mas mahirap gamitin o medyo mas komplikado gamitin si law of cosine kaysa kay law of sine. Tignan nyo po mabuti. This is the law of sine. Ito lang po yung formula natin. A over sin A is equal to B over sin B. Diba sobrang dali lang po niyang tandaan. Pagdating po kay law of cosine, ayan po, medyo komplikado po. Pero kaso, hindi po kasi lahat ng given or missing po sa ating oblique triangle is kayang sagutan ni law of sine. Kaya kailangan po talaga natin si law of cosine. Now, this is the formula for law of cosine. If ang missing po natin is the side A, ito po ang gagamitin natin na formula. A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC times cosine A. And then, pag angle A naman po ang nawawala, this is the formula na gagamitin natin. Cosine A is equal to B squared plus C squared minus A squared all over 2BC. Now, pag side B ang nawawala, we have B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B.
Pagka angle B naman po ang nawawala, we have cosine B is equal to A squared plus C squared minus B squared all over 2AC. And then, if ang nawawala po is the side C, ito naman po ang formula na gagamitin natin. C squared is equal to A squared plus B squared minus 2AB cosine C. And then, if the angle C ang nawawala, we have cosine C is equal to A squared plus B squared minus C squared all over 2AB. Ayan po ang gagamitin natin na formula. Pwedeng si sine law or cosine law, depende po sa given sa problem or sa missing side or missing parts of our oblique triangle. Ayan po. Ngayon naman, magbigay na tayo ng ating example. Okay, ngayon naman, magbigay na tayo ng ating example. Ayan. Kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang set na ating example, which is nag-focus kay law of sine at yung isa naman ay naka-focus kay law of cosine. Now, sa law of sine muna tayo. We have two examples for law of sine. Okay, sa example number 1 muna tayo. Example number 1. Find the missing parts of triangle ABC on the given figure. Ito po yung figure natin, yung nasa kanan. Angle A is 42 degrees. Angle C is 70 degrees. And the side A, this side, is 6. Ayan. Ano po ba yung dapat natin tandaan para po masagutan natin yung ating missing parts of triangle using sine law? At kailan ba natin pwedeng gamitin si sine law? Okay, tignan nyo po ito. Yan, palitan natin kulay. Susulat ko po dito yung ating sine law. A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. Ayan po ang ating sine law. If makompleto po natin ang isa sa mga ratio na ito, for example, we have the given of A, side A, and the angle A, pwede na po natin gamitin si sine law. Or, given po si side B and angle B, pwede na po natin gamitin si sine law. Whether kahit ano po doon, either this one, or this ratio, basta po makompleto natin yung ratio natin na yan, pwede na po natin gamitin agad si sine law. Pero, pag hindi po natin nakompleto yung ating ratio, for example, A, ang given lang is yung angle A, o kaya si B, side B lang ang given, si angle B is missing, and then, o kaya yung ating C, then si angle C is given din, ayan po yung time na hindi na talaga pwedeng gamitin si sine law. Basta po, laging tatandaan, if pwede natin makompleto ang ating ratio, one of its ratio sa ating sine law, pwede na po natin gamitin agad si sine law. Pero pag hindi siya nakompleto, sabihin, si cosine law po ang gagamitin natin. But in this case, si angle A and side A is given. Now, nakompleto na kagad natin yung isang ratio kasi po given ang ating side A, given din ang ating angle A. So, pwede natin gamitin si sine law. Okay? Burahin po muna natin yung nasulat. Now, gagamitin ko na ba kagad si sine law? Kung ako pong masusunod sa pagsagot na ito, hindi muna. Kasi hanapin nyo po muna yung pinakamadaling pwede natin masagutan. And that is angle B. Ito po. Bakit yan po ang pinakamadali natin masagutan? Kasi ang alam natin, when we get the sum of the interior angle of a triangle, it's always 180 degrees. Di ba po? When we get the sum of the interior angle of a triangle, the sum is always 180 degrees. So, dalawa na siya. Angle A is 42, angle C
is 70. Para po makuha natin yon, gamitin natin ito. The sum of the interior angle of the triangle is equal to 180 degrees. Then, substitute lang po natin yung value ng A and C. That is 42 plus B plus 70 is equal to 180. Then, add po muna natin. 42 plus 70 is 112. And then, transpose. Transpose po natin yung 112 sa right side of our equation para po ma-isolate natin yung B or manatili yung B sa left side. Now, yan. From positive, magiging negative po. And then, simplify. 180 minus 112 is 68 degrees. Therefore, the value of side B is 68 degrees. And nakuha na po na kaagad natin. Di ba po? Lagi nyo munang titignan kung ano yung pinakamadaling makuha na value, and then, para yung mga susunod natin, madali na lang din. Now, dalawa na lang kaagad yung missing natin, which is yung side B and yung side C. Anong gagawin din natin ang susunod? And dito na po papasok si sine law. Kahit ano po unahin natin dyan, whether side B or side C, okay lang din naman. Ang gusto kong unahin, depende po sa inyo. Ako, ang unahin ko is yung ating side C. At ang gagamitin kong formula is this one. Okay, bakit ito po ang ginamit natin na formula? Kasi, ang given ko kanina is yung ating angle A and side A. And then, may given din ako na angle C. Then, ang matitira lang po sa aking equation na missing is yung ating side C. Kaya pwede ko po itong gamitin. Yan, ilalagay ko na din po yung nakuha nating value for angle B, that is 68 degrees. Para hindi po natin siya makalimutan. Now, substitute po natin or plug in natin dito sa ating formula yung ating given. We have, yan, side A, which is 6, angle A, which is 42, and angle C, which is 70. Ang hinahanap po natin is yung ating side C. And then, by cross multiplication, ang gagawin ko po dito, hindi po ako mag-cross multiplication talaga. Diba po, ang usually na cross multiplication is like this. Pero kaso, ang gagawin ko po dyan is yung isa lang, isang part lang po. This one, 6 times sine 70 lang. Ito pong C times sine 42 is di ko na gagawin. Kasi pagka kinross multiply ko din naman siya, ay pag minultiply ko po yung dalawa na yon, magdi-divide both side na naman po ako. Di ba, dadami lang yung process na ginagawa ko. So, ito lang po ang imumultiply ko. 6 times sine 70. That is 6 sine 70 over sine 42. Now, para makuha po natin to, kailangan natin gumamit ng scientific calculator. And po, I have here the scientific calculator. Ang given po natin is we have sine 70 and sine 42. And po, we have sine 70, that is 0.9396. 0.9396. Since ang kasunod po ng 9 ay ng 6 is 9, that is 5 above, so mag-add po tayo ng isa. Sine 70 is equal to 0.9397. And then, equal na po natin ito. Sine 42. Kunin na rin natin yung sine 42. The value of sine 42 is 0.6691. 0.6691. Since ang kasunod po ng 1 is 3, hindi na po tayo kailangan mag-add ng 1. The answer for sine 42 is 0.6691. Ayan po, nakuha natin ang value ng sine 70 and sine 42. That is, yan. And then, next natin, i-multiply po natin si 6 times 0.93
6697. Then divide na natin sa 0.6691. Then the answer is 8.43. And po, simplify lang po natin ito. Multiply po, multiply, then divide. 6 times 0.9397 divided by 0.6691. Then the answer is 8.43. Now, isang side na lang po yung missing natin. Pwede ba tayong gumamit ng Pythagorean theorem? Hindi po. Ang Pythagorean theorem ay ginagamit lang sa right triangle. Oblique triangle po ang given natin. Kaya po gagamit ulit tayo ng sine law. Ngayon, given na po yung ating B, itong ating angle B. So, pwede natin gamitin itong formula na to. Ito po kasi yung original na ating given, which is angle A and side A. Mas mapapayo ko lang kung ano po yung original na given, ayun din po ang gamitin natin. Para kung mali man po itong 8.43 na sagot natin, hindi po madadama itong sagot natin sa angle ay sa side B. Di ba po? So, ang gagamitin ko po is si angle A and side A, and then yung kaninang sagot natin, which is yung angle B. Okay, start na tayo. Plug in lang po natin yung mga given dun sa ating formula. Yan. 6 ang ating side A. Ang ating angle A is 42. Then, the angle B is 68. The missing is the side B. Ayun po, katulad po na sinabi ko kanina, hindi ko na po i-perform yung cross multiplication na katulad nito. Kasi po, dadami lang yung process na gagawin ko. So, ang gagawin ko lang po, I'm going to multiply 6 to sine 68. Yan, matidiscover nyo din naman po yun kung saan kayo mas mabibilisan sa pagsagot. Kasi mas mahaba po yung pagsagot natin, baka mas malito pa tayo. Kaya pwede na ito. 6 times sine 68 divided by sine 42. Yan. Kunin na po natin yung sagot for sine 68 using our scientific calculator. Sine 68. We have here sine 68 is equal to 0.9271. 0.9271. Yan, tignan nyo po, yung sunod po ng 71 is 8. So, magdadagdag po tayo ng isa. Sine 68 is equal to 9272. Ayan po. Yan. 6 times 0.9272 divided by 0.6691. Since hindi ko na po kinuha ulit yung value ng sine 42. Kasi may value na ako dito kanina ng aking sine 42. That is 0.6691. Then, katulad po ng ginawa natin dun sa kanina natin, this one, sa ating side C, multiply, then divide. 6 times 0.9272 divided by 0.6691. Then, the answer is 8.31. That is 8.31. Ayan po. Ito pong mga sagot na to is naka-round up na. Kaya kung gusto niyo pong makita yung medyo mahabang sagot, and then, subukan niyo pong i-multiply and i-divide ito sa calculator niyo. And then, the same lang po ang lalabas na sagot. That is 8.31. Okay, next example na po tayo for sine law. Okay, ito na po ang ating example number 2 sa sine law or law of sine. And, example number 2, solve the missing parts of triangle ABC on the given figure. Ito po ang ating given figure. We have the angle C, which is 120 degrees, and the side C is 19, and the side A is 10. Ayan, katulad po ng sinabi ko kanina, pag nakompleto po natin yung isang pair of ratio natin o yung ratio natin sa ating formula, pwede po natin gamitin si sine law. Since katulad po dito,
given po ang ating side C and the angle C, given po sila parehas, makumpleto po natin yung ating ratio. Kaya pwede po natin gamitin si sine law. Okay. Ang una po natin pwede makuha dito, tignan nyo po pag-obserbahan po natin mabuti yung ating triangle. Pwede po ba natin makuha agad yung angle B? Hindi po. Hindi po natin siya pwede makuha kasi wala pong magsusut na ating formula. Itong side B kaya, pwede kaya natin makuha to? Hindi din po. Kasi nga, katulad po sinabi ko sa angle B, wala po tayong formula na pwedeng gamitin para makuha si side B or si angle B or si side B. Ang pwede lang po natin makuha muna na value is yung ating angle A. Now, paano po natin gagawin yon? Ito po ang formula na gagamitin natin. Kasi po, bakit ito? May given tayo na side A, may given tayo na side C, may given tayo na angle C, ang nawawala is angle A. So, para po masagutan natin yan, pa-plug in po natin yung ating given sa ating formula. Now, yan. Side A is equal to 10. Then, ang hanapin po natin is yung angle A. Side C is equal to 19. Angle C is equal to 180. And then, cross multiply. Now, dito naman po, kanina, yung isang side lang minultiply ko. Ngayon naman po, i-multiply ko ito. And then, exchange. Pagpapalitin ko po itong dalawa na to. Okay. Yan, ganun din naman po yung process noon kasi pag minultiply ko po sila, i-divide both side ko po. So, ang ginawa ko po dyan, pinagpalit ko na lang sila ng posisyon. Mapupunta dito si sin A, and then, dito sa baba naman, mapupunta yung 19. Yan, ganito po magiging itsura niya. Nagpalit ko lang po ng posisyon, yung 19 and sin A. The same lang dito naman po yun. Multiply po natin sila, that is 19 times sin A, and then divide both side by 19, magiging ganito din po ang kalalabasan nun. Ito pong part na to. Itong 10 times sin 120 over 19. Ganun din naman po. Pinalit ko lang po yung process. Now, para makuha po natin yung value ng sin A, ito po ba yung hinahanap natin? Yung angle A lang, syempre. First thing to do, we need to find the value of sin 120. Okay, we need calculator. Sin, clear na muna natin to, since kanina pa naman po yan. Sin 120 degrees. Yan. 0.86602. Ayan, yung panglimang number po natin or panglimang digits natin is 2. So, hindi po tayo mag-a-add ng 1. The answer for sin 120 is 0.8660. Ayan, balik na po tayo. Ayan po, nakuha natin that the value of sin 120 is 0.8660. And then 10 times 8.8660 divided by 19 is equal to 0.4558. Ayan po ulitin ko po 10 times 0.8660 divided by 19, the answer is 0.4558. Now, is that the final answer? Hindi pa po. Kasi ang hinahanap lang natin is the angle A. May katabi pa po siyang sign. Kailangan ma-isolate natin siya. For us to isolate yung ating A sa right side of our equation, we're going to multiply both sides by the inverse of sine or sine inverse. Yan. Pag minultiply po natin ng sine and sine inverse, maka-cancel po ito. And then, we're going to multiply also sine inverse sa left side. Ayan po.
Sine inverse times 0.4558 is look like this. Sine inverse times 0.4558. And then, gagamit po ulit tayo ng scientific calculator to solve this one. Now, pag pinindot ko po yung sine, lalabas doon is sine lang, hindi po sine inverse. Ang kailangan ko is sine inverse. Kung tatandaan nyo pa po yung ginagawa natin dati, that is shift, sine, para po lumabas ang ating sine inverse. And then, type po natin yung ating given, 0.4558. Tama po ba yung aking given? 0.558. Okay. Sine inverse times 0.558. And then, the answer is 27.12. Since ang magiging sagot po kasi natin dito is angle. So, 2 decimal places lang po tayo. The answer is 27.12 degree. Sabihin po pala, si angle A is 27.12 degrees. Now, meron akong value ng angle A and angle C. Pwede ko na po makuha ngayon ang value ng angle B. Okay, katulad po sabi ko kanina, the sum of the interior angle of a triangle is equal to 180 degrees. So, A plus B plus C is equal to 180 degrees. Now, tignan nyo po ito. B is equal to 180 minus the sum of A and B. Ganyan din naman po yung kanina, diba? Inadd natin, then transpose, nagbago ng sign. Ganyan din po yan. Paras lang po yan. Kung hindi nyo po sanay dito, pwede din naman po yung A plus B plus C is equal to 180 degrees. And then, substitute lang po natin yung value ng A, which is 27.12. 27 po yan. Okay, burahin natin. Baka mali ito po. Okay. We have 27.12 plus B, since yung B yung nawawala. C is equal to 120 degrees. Is equal to 180. And po. Then, add lang po natin yung dalawa. The answer is 147.12. Si 147.12 is transpose natin sa kabila, kaya po naging negative dito. Then, 180 minus 147.12 is equal to 32.88. Therefore, ang sagot po pala ng ating B is 32.88 degrees. Now, pag nakuha na po natin yung value ng ating angle B, pwede natin makuha yung side B. Ayan po. By using the sine law or law of sine, ito po ang gagamitin natin na formula. Katulad ng sabi ko kanina, mas maganda pong gamitin natin yung original na given, which is yung ating angle A and side C. Yan, by plug in the given, where na po ang hinahanap ko is yung aking side B. The value of angle B is 32.88. The value of sine C, the side C is 19. Then, the value of angle C is 120 degrees. Ayan po. Ito na lang po yung multiply natin. Yung 19 times sine 32.88. Ayan. 19 times sine 32.88 divided by sine 120. Then, kunin na po natin yung value ng sine 32.88 sa ating scientific calculator. Sine 32.88 is equal to 0.5428, or since yung kanyang 5th digits is nasa 5 pataas, magiging 0.5429. Ayan po. 19 times 0.5429 divided by 0.8660. 0.8660. Okay, paano ko po ulit nakuha ito? Since may value na po tayo dito kanina ng sine 20, that is 0.8660, hindi ko na po siya kinuha sa calculator. And then, katulad po, in process natin, multiply, then divide.
19 times 0.5429 divided by 0.8660, the answer is B is equal to 11.91. Ayan po. Ito po ang value ng ating missing parts of our oblique triangle. Ayan po. Next na example natin, it's all about law of cosine. Okay, ang next po natin is law of cosine. Ayan po. Natatandaan pa po ba ang formula for law of cosine? Ayan, medyo komplikado lang po, pero pag nasanay tayo, madali na din pong gamitin si law of cosine. Okay, example number 1. Find the missing parts of triangle ABC on the given figure. Ayan po, ito po yung sinasabi ko kanina kung bakit hindi natin pwedeng gamitin si law of sine. Mapapansin nyo, ang given ko lang is lahat sides. Automatic po, hindi ako makakabuo ng ratio natin. Diba po, ang ratio natin is side A over sine A. Kung wala po akong value ng angle A, hindi ko po mabubuo yung ratio na yun. Yung isa po natin yung ratio is side B over side sine B. Wala din pong value ng aking angle B, so hindi din po pwedeng gamitin yung ratio na yun. And then, yung isa pa is yung C, ang side C over sine C. So, wala din pong angle C. So, hindi po talaga natin pwedeng gamitin si sine law. At ang gagamitin naman po natin ngayon is the cosine law or law of cosine. Now, ayan po. Pagka ganito po ang given natin, ang masasuggest ko lang, ang kukunin natin lagi is yung pinakamalaking side, which is yung opposite ng angle C. So, ang hanapin po natin is the angle C. Ayan po, laging mag-start tayo with the biggest value po na meron tayo. Since ang C natin is 12, C is equal to 12, ang una natin kunin is yung angle C. Now, the formula for angle C, cosine C is equal to A squared plus B squared minus C squared all over 2AB. And then, plug in lang po natin lahat ng given. Ayan, yung A natin is equal to 8, B is equal to 6, C is equal to 12, and then, ganun din po ulit, A is equal to 8 and B is equal to 6. By simplifying, 8 squared is equal to 64, 6 squared is 36, and then 12 squared is 144. 2 times 8 times 6 is equal to 96. Now, ngayon naman po, simplify po ulit natin yung nasa numerator. That's 64 plus 36 minus 144, that is negative 44 over 96. And para po makuha naman natin yung angle C, we need to get the inverse of cosine. That is cosine inverse. We need to multiply both sides by cosine inverse. And then, cosine inverse times cosine is magiging 1. And then, para makuha naman natin to, ayan, inverse cosine times negative 44 over 96. Ayan po, para makuha natin yung value ng angle C, gagamit po tayo ng scientific calculator. Ayan, burahin po muna natin to. Ayan, inverse cosine po ang kailangan natin, kaya pindutin muna natin yung shift, and then cosine, kailangan po lumabas yung negative 1 sa taas, and then ang gagawin po natin is pindutin po natin itong over, then negative 44
divided by 96. Then, yeah. The answer is 117.28. Since angle na po ang sagot dito, dapat po 2 decimal places lang tayo. 117.28. Oops. The answer is 117.28. And nakuha na po natin yung value ng angle C. 117.28. Ayan po. Ayan po ang value ng ating angle. Hindi po masyadong halata yung ating point. We have angle C is equal to 117.28. Next. Ayun po, kung mapapansin nyo dito, nabuo na yung ratio natin. Meron tayong angle C and the side C. Nakabuo na tayo ng ratio. So, pwede natin gamitin si sine law. Siyempre, kung ako pong tatanungin nyo, mas gusto ko na pong kunin si sine law kaysa kay cosine law. Mas gusto ko na pong gamitin ang sine law kaysa kay cosine law. So, balik na po tayo sa sine law ulit. Meron tayong, may value tayo ng side C, angle C, and then may value na din tayo ng side B. Ang nawawala is angle B. Ito po. Ayan, ito naman susunod natin kukunin ng ating angle B. Now, by substituting the given values, we have side B is equal to 6, side C is equal to 12, and yung nakuha po nating value for the angle C, that is 117.28. Ayan, by cross multiplication, ganun po ulit, katulad ng ginagawa kanina, multiply, and then magpalit. Pagpalitin po natin. That is 6 times sine 117.28 divided by 12. Yan, kunin po natin yung value ng sine 117.28. Sine 117.28. Okay, the value of sine 117.28 is 0.8887. So, magiging 0.8888. Magiging 4 na 8 po. Ayan po. And the answer is, ayun, diniretso ko po pala ito. So, pwede din naman po ito. So, 6 times, kinuha ko na kagad yung inverse ng sine. Pero kaso, tignan na rin natin. We have 0.8888. Okay, 0.8888 times 6 divided by 12. 6 divided by 12. The answer is 0.4444. And then, kunin natin yung sine inverse, katulad din nakasulat doon sa ating answer kanina. And then, the answer is 26.38. Ayan, parehas naman po, 26.38. Ganun po para nakuha natin yung 26.28. Pagkakuha po natin nung value ng sine 117.28, that is 0.8888. 4 na 8 po yun. Then, times 6 divided by 12. And then, kung ano po yung maging sagot nun, i-multiply natin sa sine inverse. Then, the answer is 26.38. And nakuha na po natin yung value ng ating angle B. That is 26.38. And, isa na lang po yung kulang natin. That is the angle A. Ayan, katulad po nung mga ginagawa natin kanina, the sum of the interior angle of the triangle is 180. Ganun din po ang gagawin natin dito.
Burahin po na natin. Hindi na po kasi kasya. Yan, burahin na natin ito. Since nasulat ko na naman po doon yung value nila. Yan. Yan po. A is equal to 180 minus B plus C. Ang value po ng angle B natin is 26.38 and the value of angle C is 117.28. Then 180 minus 143.66. The value of angle A is 36.34. Ayan po. Kuha na po natin lahat ng missing parts of our oblique triangle. 36.34. Then, that is our final answer. Ayan, medyo mahaba lang po yung solution natin. At least, nakukuha po natin yung sagot. Sana po, nakikita nyo po yung pagkakasunod ng aking ginagawa para hindi po kayo malito kung saan tayo magsisimula at ano po yung process na gagawin natin. Okay, next example na po tayo for the law of cosine. Okay, ito na po ang ating last example. Example number 2 for the law of cosine. Ayan po. We have the angle B which is 75 degrees. C, side C is equal to 90.5 and side A is 6.2. Ayan, titignan po natin kung pwede natin gamitin si sine law or si law of sine. We have A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. Yan. Ang A po natin, side A is 6.2. Then, wala po tayong given ng angle A. Ang B, wala tayong given for side B. Pero may given tayo for angle B. That is 75 degrees. And then, for side C, may given tayo which is 9.5. And then, for angle C is wala po. Ayan. Kung mapapansin nyo dito, wala po tayong nabuo na ratio. Kasi dito sa atin, sa umpisa, sa left side, that is, wala yung ating angle A. Dito naman po sa gitna, wala po yung angle B, ay side B. Dito naman po is wala yung angle C. So, hindi po talaga natin pwedeng gamitin si law of sine. So, ang pwede lang po natin gamitin is the law of cosine. So, subukan po muna natin itong i-drawing. We have A, B, C. At ang given ko lang is yung angle B which is 75 degrees. Yung side C is equal to 9.5 ako ng 9.5 and then side A is 6.2. Yan po ulitin ko lang angle B which is 75, side C is 9.5 and side A is 6.2. Yan, burahin na po natin to. Yan. Since law of sine ang gagamitin ko ay law of cosine, ano po ang unang kong kunin? Si angle A? Pwede ko yung gamitin si angle A? Pwede ko kaya siyang hanapin? Si angle C? Pwede kaya? Or si side B? Ano kaya sa tatlo na yan ang uunahin ko? Ayun po kasi dapat yung isipin natin kaagad. Ano po ba ang unahin kong kunin sa aking missing part? O sa missing part ng aking oblique triangle. Ano po kayang unahin dyan? Since meron tayong given na angle B and the given is side A and the side C, ang possible lang po na pwede natin makuha dito is ito, si side B. Ayan lang po ang possible na makuha natin na una. That is the side B. Using this formula. Side B, B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC times cosine B. Ayan, plug in lang po natin yung given. That's A is equal to 6.2, C is equal to 9.5, ganun din po dito, A is equal to 6.2,
C is equal to 9.5, and the angle B is 75. By simplification, 6.2 squared is 38.44, 9.5 squared is 90.25, and 2 times 6.2 times 9.5 is 117.8. Then the cosine 75 is 0.2588. And kung gusto niyo po makita kung paano po kinuha yung cosine 25 ay cosine 75, gagamit po tayo ng scientific calculator. Yan po, cosine 75. That is 0.2588. 0.2588. Then, multiply po natin ito. Negative 117.8 times 0.2588 is 30.49. Negative 30.49. And then, simplify po natin yung tatlo. 38.44 plus 90.25 minus 30.49. Then the answer is 98.20. Excuse me. 98.20. Ayun na po ba yung sagot? Hindi pa po. Kailangan pa po natin siyang i-cross multiply. Square root both side. Yan po. Para po ma-isolate natin yung B sa left side. Yan. Maka-cancel po yan. Then the square root of 98.20 is 9.91. B is equal to 9.91. And alam na po natin yung value ng B ngayon. That is 9. Oops, ang hirap magsulat. 9.91. And po, may value na tayo ng V. May value na din tayo ng B squared. May value na tayo ng side B. May value na din tayo ng angle B. So, pwede na po natin gamitin si sine law ngayon. Di ba? Kasi po, nakompleto na natin tong part na to. Ito po. Itong ratio na to, kompleto na. So, pwede na tayong gumamit ng sine law. Yan, burahin lang po natin to. Substitute po natin yung mga given na meron tayo. Side A, that is 6.2. Side B, which is 9.91. And the angle B is 75. Yan po. By cross multiplication. Ganyan po lalasan. And then, para po ma-isolate natin yung ating A sa right side of the equation, kailangan po nating i-multiply both side by the inverse of sine. Yan. Maka-cancel po ito. And then, sine times this side. That is sine inverse times 6.2 times sine 75 all over 9.91. Ulitin ko po Sine inverse times the quantity of 6.2 sine 75 all over 9.91. And po. Pwede na po natin itong i-direct sa ating scientific calculator. That is sine inverse and then 6.2 then sine 75 all over 9.91. Huwag po natin kalimutan i-close. And the answer is 37.18. Ayan po. Since 2 decimal places naman po ang kailangan natin. 37.18. The answer is 37.18. And nakuha na po natin yung value ng ating A, angle A. So, ang nawawala na lang po is yung angle C. Pwede na po natin gamitin yung sum ng ating interior angle is equal to 180 degrees. Ayan po. C is equal to 180 minus A squared. Angle C is equal to 180 minus the quantity of angle A plus angle B. Substitute lang po natin yung angle A and angle B na nakuha natin. Then, that is 180 minus 112.18. Then, angle C is equal to 67.82
decrease. And po, then that is the final answer. Nakuha na po natin yung ating side B, angle A, and angle C. Ayan po, nakompleto na po natin yung ating oblique triangle. Ayan po, ito na po ang ating last week ng ating module. At sana po kung ano man po yung mga activities natin, kompletuhin na po natin. At wala po tayong, sana po wala pong bumagsak ngayon pong school year na ito. Hanggat nagpapasa po tayo, ginagawa po natin yung responsibility natin. Ayan po, wala naman po sigurong babagsak sa atin kung pagka ganun. Kaya sana po, ayan, good luck po sa lahat. God bless. Stay at home. Stay safe. And goodbye po. See you next year. Bye-bye.